Maray na Banggi, mga ornamental. Ngayong video content nga pala, magpiprepare po ako ng mga order na flower horn fry to be shipped to Veracatan, Duanes bukas. Ngayon palang gabi, prepare ko na sila para di ako kumulang sa oras bukas at see to it na paggising ko, papunta na po kagad kami ng Tabaco Port para maipadala yung mga order na isda. Ito nga pala ay kay Jason Chope, CBR Semi-Grow Out Flower Horn. Ito naman po ay CBR Fry para kay Raiden. At 3 pong CBR Fry para kay Mark J. Shoutout pala sa mga lahat ng members ng CFK or Catanduanes Fish Keepers. Samahan nyo na lang po ako mga ornamental bukas para makita nyo kung paano namin pinapaship yung mga isdang order ng taga Virac, Catanduanes. Okay. Piniprepare ko na po sila mga ornamental kasi dapat 6 AM nakaload na po sila kasi yung alis po ng lansya is 6:30, so dapat before 6:30 maipabook na natin po to o may sakay na po natin siya sa lansya. 100% naman akong sure na makakaabot to ng safe at buhay yung mga isda kasi may 1 day conditioning naman po ako sa mga isda bago po sila i-ship at lahat naman po sila naka medical oxygen kasi medyo matagal-tagal din po yung biyahe galing Tabaco papuntang Virac. So ayun mga ornamental, update na lang po tayo bukas. Maraming salamat. A few moments later. Good morning mga ornamental. Papunta na po tayo ng Tabaco Port para ipaship na po natin tong mga order na flower horn fry papuntang Virac. Tara!
magbabayad na po pala tayo mga ornamental para sa gate dito sa window 5. Tara. So ayun mga ornamental, tapos na po natin ipabook yung parcel na padala natin papuntang Iraq. Sa ngayon po, mag-shoutout lang po muna tayo. Shoutout nga pala kay Fine Line Gabi, kay Master Arvin Binete, Basti Kaling Line, kay Master Albert Romero, at sa lahat po ng members ng CFK or Catanduanes Fish Keeper. Shoutout sa inyo mga master. Maraming salamat.